So, hello guys, may i-share lang ako sa inyo. Itong nabili ko sa Shopee na windscreen. Itong parang balahibo ng pusa. Ito. So, share ko lang sa inyo, tsaka re-review ko din. Test natin to if effective ba sa pag-reduce ng wind noise. Ito, yung mic natin na ginagamit guys is pang call center. Ito yung parang lapel. Tinanggal ko lang yung parang mount niya para sa ulo. Dito. Tsaka ito. Yan. Tingnan nyo guys. So guys, nabili ko lang to sa Shopee sa halagang 67 pesos. Lalagay ko lang yung link sa description sa baba. So dito ko siya kinakabit guys. Medyo exposed siya sa hangin dito banda. Kasi yung cover nito guys, tinanggal ko kasi lang tayo, telesin mount. May strap kasi, kaya tinanggal ko yung cover dito. By the way guys, gamit nating helmet is Spider Rev. Yan. Baka naman Spider Rev. Telesin mount. Yan, telesin mount. So tara guys, samahan nyo ako. Test natin. So ayun mga pogi. So test natin tong windscreen muff na nabili ko sa Shopee sa halagang 67 pesos. Sa mga di pa nakapag-subscribe mga pogi, subscribe na kayo, tapos click nyo po yung bell na button para ma-notify po kayo sa mga bagong uploads ko. Back to the topic mga pogi. Nakabit ko na yung windscreen muff na nabili ko sa Shopee. So test natin ngayon. So takbo ko ngayon is 50. So try natin mga 80-70 70-80 if may wind noise pa din. Okay, so tara. Siya nga pala, naka-down yung visor ko. So test natin naka-down tsaka yung naka-up. So sa ngayon naka-down yung visor ko. Test natin sa high speed. Ingat tayo mga pogi, ingat. Maraming lubak-lubak dito sa SRP. So, yan, naririnig nyo. Naka-down yung visor ko nyan. Tapos dito, i-open natin. Yan, exposed na po siya sa hangin. So, taasan natin ng speed para maano nyo yung nagsiscreen ba yung ano nya, gumagana ba yung yon, gumagana ba siya. Okay, reset pambon. Shit, oy, gago ka. So yun mga pogi, tapos na ang pagtetest. Bilisan natin, baka maabutan pa tayo ng ulan. So yun mga pogi, sa mga gustong bumili windscreen muff na nabili ko sa Shopee, pwede nyong i-click sa description below para mabili nyo rin.
So guys, siguro dito ko na lang i-end yung video. Sana ay nakatulong to sa inyo bago kayo bibili. So ayun guys, ingat kayo palagi and ride safe and peace. Bye bye guys, love you.